kinakailangan bago magpakulong bibigyan ng pagkakataon ang mga ikukulong na marinig yung due process dahil no one shall be deprived of life, liberty or property without due process of law. Hmm. Ang ibig sabihin lang po niyon o oh, show cause, bakit hindi ka dapat ma-site in contempt? Sabi mo sa amin kung bakit. Eh wala pong ganun. mantakin mo. Si Lorraine Badoy, eh, sa issue ng weather whether or not may adverse, advertisement sa programa, eh, sinabi nagsinungaling at pinakulong. At syempre alam naman natin na ito naman kay Ka Eric, shield law eh. So hindi po utang na loob ng sambayan ng Pilipino ang pagpapalaya sa dalawang ito. Ang saligang batas pong nagsasabi na lahat ng tao merong kalayaan na hindi po pwedeng ipagkait without due process of law. Sila po ay kusang pidalaya. Bakit? eh ayaw nilang mapahiya. Siyempre, meron nang pong such a thing as institutional integrity. Oh, pero ano po mangyari sa kaso? Well, yung formally po, yung Lincoln Ong versus sa uh, Senate, diresisyonan po yon bagamat pinalaya na rin si Lincoln Ong. Bakit? Kasi meron pong mga pagkakataon na sabi ng Korte Suprema, unang-una, napaka-importante ng issue. Ito po ang pinaka-importante ng issue, yung shield law. Kung ang Kongreso ba ay exempted sa coverage ng shield law na pupwede nilang ipakulong ang mga testigo kapag ayaw ibigay ang source ng mga mamamahayag. At siyempre po, yung pagkait ng due process no? doon sa mga kinulong bago sila ikinulong. Ang tanong, paano mo ibabalik, maibabalik ang pitong araw na pinagkait ang kalayaan dito sa dalawang ito? Kaya nga po, yung mga marami na mga kaso na sabi ng Korte Suprema, miski rendered moot in academic ang kaso, kung ito po, po pwede ulitin at magiging mailap sa judicial review, capable of repetition and yet evasive of judicial review, nagdi-decision pa rin ang hukuman. Sana po ganyan nga mangyari. Lalong-lalo na po na pinag-uusapan ay isa sa ka importante karapatang pantao, yung kalayaan ng mga mamamayan. So hindi po utang na loob yan ha, yung pagpapalabas sa dalawang yan. Hindi po yan dahil humanitarian grounds ang katotohanan, alam nila that there will be a day of reckoning. Anyway, mas mabuti naman din po na nakalaya na sila. I will grant that dahil siyempre, wala pong katumbas talaga ang kalayaan. No? Kaya nga naman po nasa nakaukit yan sa kasaligang batas, hindi po pwedeng ipagkait ng hindi binibigyan ng pagkakataong madinig ang mga ikukulong.